yeah! Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calonod. Alright, magandang hapon po. Ingat po sila lagi. At mega love shout out din kay Audrey Nicole. Diba? At sa kay Nani Sanchez Vlog, ayan, mega love shout out. At kay G Chang Wok, ayan, mega love shout out. Ayan, sa lahat po ng mga OFW, mega love shout out po. At kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre sa lahat ng ating mga OFW, ayan, mega love shout out po. At kay Paul Donisa Official, ayan, at sa team ng Maisog dyan sa Malaysia, ayan, kung saan nakapaloob po dyan si Ma'am Analisa. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon po. At sa ating mga solid na subscriber, mega love shout out po. Ayan. Ayan, thank you sa nag-like. Ayan, magandang hapon po. Ayan, mega love shout out sa iyo. At ngayon po ay day 7 po ng impeachment sa Senado, kung saan nagdidebate pa sila kung pagbubutuha ay kung bubuksan ba or hindi yung isusumpi na ba or hindi yung mga bank record ng pangalawang pangulo. Ayan, at sa kasalukuyan po ay nagdidebate pa sila sa Senado. At siyempre yung mga pabida doon tuloy pa rin, di ba? At sa lahat ng nakabilad doon sa labas ng Senado, ayan, shout out po sa inyong lahat. Sino ito? Lee Sung Soon, ayan, good afternoon to you. Ayan, 5 million in the house. Good afternoon kay Lee Sung Soon. Ang dami naman yan. Ang dami din eh. Isang ganito yung parang guwan. Lalabas na lang ako mamaya. Opo. Pagsabi thank you. Sige po. Di pa maano. Mayroong pong may birthday. Tingnan nyo naman ako. Katatapos ko lang magtanghalian. Tapos may ano pa. Ayan. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Ayan, merienda po tayo. Ayan, katatapos ko lang po magtanghalian. Alas 3 na ng hapon. Diba? Alas 3:18 na, katatapos ko lang po magtanghalian. At binigyan tayo ng may birthday yung kasama ko sa opisina. Huwag maingay. Nagla-live si Daddy. Diba? Kung saan itong mga dami ito na lang muna inumin ko. Kain ka na. Itong pansit kunin mo. At kasalukuyan pong pinagdidebatihan ngayon kung isumpi na ba or hindi, may nalabag ba na batas or hindi. At pero pinagdebatihan na yung kahapon, nung last Wednesday, di ba, 3 days. Ang masaklap doon yung mga usapin na ibang mga usapin katulad ng flood control, wala na. Kumbaga pinipilit kasi ni Senator Cayetano na
dahil Lunes hanggang Miyerkules yung impeachment, sana naman na maimbestigahan na yung flood control issue. Ang problema, yung Senate Blue Ribbon Chair na si Erwin Tulfo ay Senator Erwin Tulfo ay wala na daw panahon, hindi na daw maasikaso. Diba? Kaya nga ang suggest ni Senator Cayetano para matrabaho ang lahat, diba? Mayroon pang Webes, Biyernes, kumbaga may oras pa sila pero parang ayaw talaga. At ang nangyari ngayon, ang mainit ngayon na usapin ay si Senator Cayetano, kung saan itong si Senator Erwin Tulfo ay papalitan na sila ng mga maanghang na salita. At itong NBI naman, si NBI Director Matibag, kinalimutan lahat yung flood control. Ang kinalkal niya yung 2019, yung sa Clark, kung saan doon po tayo, yung sa Clark po, kung matatandaan nyo, yun yung kalderong malaki, di ba? May mga lumalabas nga na itong si Vince Dizon dati ang chairman ng BCDA, kung kaya't nung nagkaroon ng issue dyan, na-dismiss na di umano, no? Kasi hindi natin alam yung dyan, kaya di umano tayo, hindi natin alam yung kasalukuyan na pero maraming lumalabas na dismiss yung ikinaso sa kanilang kay Vince Dizon. Kaya sa madaling itong mga nagdaang araw, mga matitinding mga palitan ng salita, at naungkat ngayon yung salin ni Senator Erwin Tulfo. Kaya ang dito, may dito si teka lang muna ha. Na nasabi nga ni Senator Alan Peter Cayetano na talagang grabe ka expensive itong si Erwin Tulfo. Biruin nyo ang kanyang network ay 400 million. Kaya maraming tumaas ang kilay. At isa na doon yung veteran na broadcaster na si Jason Sa. Kaya basahin natin itong pahayag ni Jason Sa, no? Sabi dito ni Jason Sa, first, ang media ay fourth estate, tagapagbantay ng gobyerno. Kapag ang tagapagbantay ay kumukubra ng consultancy fee mula sa binabantayan niya, anong tawag doon? Public service pa ba o pakikisama sa interes ng mga politiko? Medyo mabigat itong niya, no? First paragraph na kasi tama naman talaga ang media personality, ang mga media personality ay thank you, Lee Sung Sun. Ayan, thank you for coming. Ang media personality ay dapat talagang pantay sila, walang pinapanigan. Pero sa mga statement na ito ni Jason Sa, kasi nga sabi dito ni Erwin Tulfo, may real estate ako, meron akong consultancy to tell you the truth. Consultant ako ng mga politiko back then, tapos meron akong mga business, may mga 7-Eleven ako. Anong problema doon? Walang problema doon sa mga business. Ang nagka-problema doon itong yung konsultante sa mga politiko. Kasi sinasabi nga ni Jason Sa, kahapon may post si Jason Sa na sinasabi niya nga marami nang tumanda na mga media personality na walang walang kayamanan, walang yumaman ng ganun kayaman kay Erwin Tulfo. Kaya nga yung sinabi na dito na hindi na
pakikisama na ito sa politiko. Yun ang lumalabas dito sa ano, no? Yun ang lumalabas dito sa kanyang pahayag ni Jason Sa. At ito pang sabi niya. Second, huwag mong irason ang 7-Eleven at real estate bilang pinagmula ng yaman mo. Negosyo yan eh. Ang tanong ng bayan, saan galing ang kapital at puhunan bago ka nakatayo ng mga negosyong yan? Tama. Kasi di ba kung matatandaan nyo, siya mismo umamin, kaya nga di ba na ano siya nung siya ay DSWD Secretary, natanggal siya sa pagka DSWD Secretary gawa ng itong si Erwin Tulfo ay napatunayan na isa siyang dual citizenship, kung saan doon niya nga inamin na nag-force siya ng kanyang mga dokumento kasi nga natuklasan na ang kanyang pangalan ay Erich Sylvester, no? Natuklasan nga na pinors yung kanyang pangalan para lang makapagtrabaho siya doon sa US. At inamin niya naman yon na dahil nga sa hirap ng buhay talagang nakagawa siya ng hindi maganda, pero ang katwiran niya, masama ba yon? Nagamitin ko para sa pamilya ko, di ba? Eh siyempre masama yun, no? Yung pangano lang, pag nanakaw na yun, di ba? Perjury na yun. Yung gamit mo ng pangalan na hindi mo naman talaga tunay na pangalan, di ba? Perjury na yun. Yun ang sinasabi ni Jesus, sana saan galing, di ba? Hindi doon pinag-uusapan yung negosyo eh. Ang tanong, saan niya kinuha? Saan kumuha ng puhunan? No? Sabi niya, nakaano pala tayo? Naka-automatic. Tell Sara Duterte to go back to Davao and sell durian tarts at Bukana Bridge. Talaga naman to si Mega love shout out kay Dark Moments, Darkest Part. Ba? Pangalan pa lang, iba na eh. Kadilima na. Ayan, mega love shout out sa'yo para naman mabati kita, no? Hindi masamang yumaman, sabi nga ni Jason Sa, no? Hindi masamang yumaman, tama naman. Ang masama yung nagpapakilala kang kakampi ng ape sa umaga, pero konsultan ka pala ng mga nasa kapangyarihan sa gabi. Diba? Kasi dapat ang media talaga nasa gitna lang sila, di ba? Kaliwa kanan, walang tinatagong balita, di ba? Kasi nga dapat walang kinikilangan, sabi nga. So if you were you, I will be campaigning for Pinoys. I return daang matuwid. Teresa, galingan mo, congrats sa'yo. Ayan. Kung ang paniniwala mo ay congrats sa'yo. Ayan, galingan mo ang mangampanya. No? Kababayan ko yan si Lini. Kaya kilala ko yan, kilalang kilala ko yan. No? Pangalawang kanto lang yung bahay niya at saka yung bahay namin sa probinsya. Diba? Ang bahay namin barong-barong, bahay niya maganda. Kasi mga ano yan na tao. Kababayan ko yan si Lini, kaya congrats sa'yo kung yan ang ano mo, wala tayong pagtatalo dyan. Ikampanya mo, ipanalo mo. Ayan, congratulations. No. Yan. At sabi niya pa, ang isang franchise ng 7-Eleven, million ang cash out. Ang real estate, million din bago ka naging negosyante. Media personality ka muna. So, bumabalik pa rin tayo sa preliminary question. Paano lumubo ng ganyan ang pira mo sa radyo at TV para pambili ng mga negosyong yan? Sa sweldo ba o sa mga
consultancy fees. Excuse me po. Sa mga politiko or baka naman totoo ang sinasabi ng mga ex-marines na isa ka sa nakinabang sa isyu ng mga malita. Yan. Ayon kay Jason sa ito ha. At you don't like that you're close to the President Lini. Alam mo, Darkmon, ano yan? Dark moments. Yan. Dark moment, darkest part. Ang gusto ko talaga, yung asawa niya. Dahil magaling na magaling na leader yon yung asawa niya. Alam niyo kung bakit? Kung bakit inano yon? Maraming bulong-bulungan doon sa bayan namin na talagang nasagasaan niya yung sindikato. Yan ang bulong-bulungan doon ha. Kasi nga nung ibubulgar niya, hindi namin alam. Yun ang hindi namin alam. Na nung ibubulgar na, dinali siya doon sa eroplano. Napakatapat na leader yun, hindi mo kayang diktahan yun. Ang problema, maraming nagsasabi na kasamahan niya sa loob ng gobyerno yung pero walang patunay doon. Ayun lang, mga kwentuhan lang doon sa siyempre malapit yon sa mga pamilya. Ayan ang mga usap-usapan doon. Kumbaga, walang mga lumalabas na at ayun, talagang napakatuwid nun ni DILG Secretary GC Robredo. At yun nga, nung balak niya nang ilabas yung mga sindikato sa gobyerno, ayun ang nangyari sa kanya. Kaya nakakalungkot na kung sino pang matino, diba? Siya pa ang nauuna. Ayun lang ang ko. Basta si Lini, di ko type ang kanyang yung kanyang asawa, yun. Gusto ko yung kanyang palakad kasi stricto siya. Diba? At sabi nga dito, sabi nga dito nung isang salamat sa pag-amin kasi sa wakas lininaw mo ring hindi talaga kasi ang sweldo sa media para maging milyonaryo. Di ba? Totoo naman talaga kasi sino ba ang naging milyonaryo sino bang mga media personality na naging milyonaryo? May mga milyonaryo diyan kasi milyonaryo na yung kanilang magulang. Kasi yung kaibigan ko, yung kapitbahay namin dito sa Manila, magkano lang ang sahod niya? Nag-editor siya sa ABS-CBN. Magkano lang ang sahod niya doon? Wala pa sa minimum. Wala pa sa minimum yung sahod niya. Napakababa. Tapos, lumipat siya kay Bitag. Naging editor siya doon. Minimum din lang naman. Siyempre, naghanap siya ng mas malaki. At ngayon, napunta siya sa auto industriya. Yan, doon siya nag-i-edit ng mga ads sa auto industriya, doon siya ngayon. At magandang bigay sa kanya doon. May mga may mga tawag nito. May mga incentive. Yan, pag sila, no? Kaya hindi ko ito haka-haka, ito ang mga kanilang mga sagutan sa social media. No? Hindi ko ito iniimbit to. Ito, binabasa ko lang. Kanilang mga ito patot sa dahan sa social media. Ayan. Sa post ni Jason Sao. Ibig sabihin, puro mga social media personal, mga broadcaster to
So ang ibig mo bang sabihin, para yumaman ang isang broadcaster, kailangan niyang magbenta ng service at payo sa mga politiko. Journalism pa po ba ang tawag doon? O pagiging PR agent ng mga nasa pwesto? Tama. Kasi kung ikaw ay PR man na ng mga politiko, paano ka pa makakapagbalita ng patas? Kung halimbawa yung pini-PR mo, ay nasangkot sa ganun na paano mo ibabalita ngayon? Di ba? Magiging patas ka pa ba sa pagbabalita bilang isang broadcaster? Kasi nasa pamahalaan yung yung pini-PR mo eh. Okay lang siguro kung mga private businessman yung pini-PR. Di ba? Kaya nakakalungkot na sa mga pag-amin na yan, makikitaan natin na talagang doon mo makikita na yan, makakapag-isip ka. Kaya pala yung ibang mga media personality, ganun kabayas. Di ba? Meron pa nga akong isang kaibigan dati diehard yun kay sa mga Duterte. Ngayon talagang grabe na ang bira niya sa mga Duterte. Pero nung una, talagang aminado siya na siya tumatanggap ng bayad. Tumatanggap lang siya ng bayad para bubirahin yung mga politiko. No? Sabi niya nga, hindi siya tumatanggap ng hindi siya tumatanggap ng barya-barya. Sabi niya nga, pinakamababa ang 250,000 kung medyo maganda ang mga birada mo kalahating milyon Aaraw-arawin mo 'yon. Kung sino ang gusto mong banatan pagdating sa social media. May pag-amin yan Kung saan nakulong pa ngayon I think mga si Senator Bongo pa ang tumulong sa kanya pag kakulong niya kasi nga pinahuli yan ni Mayor Isko Moreno noong araw Yan, kain tayo. Habang nagkukwentuhan tayo. Nawala tuloy. Kaya nakakalungkot na umabot na tayo sa umabot na tayo sa punto na umabot na tayo sa punto na halos sabi nga ni Rowena Quanson siya ang hamunin sa debate pagdating diyan sa mga kasi nga talagang kahapon po ay grabe ang suporta ng tao doon sa indignation rally sa Liwasang Bonifacio kung saan may sa iba't ibang lugar naganap yung may sa Mindanao, mayroong pero makikita nyo kung anong pinagagawa nila kung mga kalukuhan ng na ito kasi nagpadala si dating Gobernador Chavit Singson ng pagkain yung kanyang bus na ginawang para yun talaga ang trabaho na magpakain ng mga lugaw kahapon magdadala ng lugaw doon magpapakain doon sa Liwasang Bonifacio. Ang ginawa ng LTO hinuli hinanapan ng mga violation at siyempre sumunod naman sila kasi siyempre nasa sumunod naman sila pero nakiusap na baka po pwede iwanan yung lugaw
hindi pumayag yung LTO. Hindi po pumayag yung LTO na iwanan yung lugaw. Dinala talaga doon sa East Avenue, sa main ano. Eh siyempre, isipin mo yan, ang isang Chavit Singson, napakaraming bus company yan. Yung parta sa kanya yan. Ibig sabihin, ikaw ba magpapatakbo ka ng isang bus na mga walang kaukulang papel? Diba? Magpapatakbo ka ng bus na isang kulurom? Sa dami mong bus company, ibig sabihin yung isang bus kulurom. Diba? Ngayon, nung wala daw makitang violation, hinold lang doon sa sa East Avenue. At pinakawalan din nung patapos na yung rally. Kita nyo yung mga na yan. Kita nyo yung mga kaganapan na yan. Grabe ang sa atin pamahalaan. Kumbaga, hirap na tayo, lalo pa tayong pinaghihirap. Ganon kalupit yung ating pamahalaan ngayon. No? Marami ang nagsasabi na silent Marcelo na daw. Nakakalungkot naman kung ganon. 'Di ba? Napaka higpit nila pagdating diyan sa Pero tingnan niyo ang ngayon. Tingnan niyo ang pinagbabawal na gamot, ang drugs. Kalat na. No? Tapos ipangalandakan pa ng kapulisan na bumaba ng 20%. Yung krimen. Ewan ko kung saan nila nakuha yung data. Diba? Yun lang, nagtatanong lang ako kasi baka isama ko si SILJ John B. Cremulya doon sa lugar namin. Huwag siyang magpakilala na siya ang isang SILJ para makita niya kung gaano ka laganap ngayon ang drugs. Opo, grabe. Ang masaklap pa, nadadrag na yung pangalan ng kapulisan. Kaya yun ang pinangangamba namin. Hindi namin sigurado kung talagang may kasi baka mamaya niname drop lang yung pangalan ng kapulisan. Kaya nakakalungkot na ipangangalanda ka ng kapulisan na bumaba ang krimen. Hindi ko alam kung saan. Siguro baka bumaba kasi nga yung mga pulis nandoon sa rally, nagbabantay doon sa rally. Napakaraming pulis doon sa rally, no? Tapos sasabihin nila na 2,000 katao sa bawat isang pulis. Kung sa bawat rally, pag magpadala ka doon ng 6,000 na pulis sa bawat rally, gaano karaming komunidad ang wala ng bantay? Ibig sabihin, walang magre-report. Kaya walang krimen. Walang magre-report kasi nandoon lahat sa rally. Nagbabantay. Ayun, ko lang yun opinion ko lang yun. Hindi ko sinasaklawan kung ano man ang kanilang mga pinagbasihan ng datos. No? Opinion ko lang yun. Siguro naman malaya pa naman tayo sa sariling opinion. No? Huwag nyo naman kaming kasuhan. Yung mga opinion na ganyan. Di ba? Kasi nga, ipangangalanda ka nila na bumaba ng 20%. Hindi ko alam. Kita nyo yung Move It Rider? Di ba? Nakita nyo yun? Kung paano pinaglaruan ng hold-upper? Pati yung pamilya, kinikilan pa. Hindi naman siguro
Di naman siguro naghahanap ng trouble. Yung indignation rally kahapon, ano? Danilo, ano yan, Bulyena ba o Bulina? Double L eh. Danilo Bulina o Bulyena. Di naman siguro naghahanap ng trouble, ano? Naglalabas lang sila ng kanilang mga saloobin. Masama na ba yon? Di ba? Kasi yun ang nararamdaman nila eh. Paano magkaroon ng trouble eh nandoon sa Freedom Park? Magkakaroon talaga ng trouble pag pinasukan kasi nandoon yun sa Freedom Park eh. Doon sa Liwasang Bonifacio eh. Pag pinakalaman talaga yan doon sa loob, magkakaroon talaga ng trouble. Di ba? Nandoon sila sa malayang pinagbabawal na hindi na nga kumuha ng kasi nga Freedom Park yun. Sabi nga ni Mayor Isko Moreno, malaya kayo dyan hanggat gusto nyo. At wag lang kayong nakaperwisyo sa trapiko. Hindi naman sila nakaperwisyo sa trapiko. Kasi nga, binakuran yung gilid ng kalsada. Diba? Oh, masama pa yun na naglalabas ka lang ng iyong saloobin? No? Ang masama doon, yung nagpo-provoke na kayo na lumaban sa gobyerno. Hindi paglaban yun. Paglalabas yun ng kanilang mga hinanaing. Dahil totoo naman naghihirap na tayo. Di ba? Binubusog ang tao sa ayuda. Tama bang paraan nyo ng ayuda? Ngayon, i-challenge ko kayo. Kahit sa mga politiko, magbigay kayo ng ayuda tagda 2,000 sa bawat pamilya. Tapos, ang gawin nyo, tingnan nyo yung mga pamilyang binigyan nyo. Pasundan nyo isa-isa. Kung ilan ang ginamit sa pamilya niya yung 2,000 na yon at ilan yung pinang-inom nila. Yun, challenge yun. Marami ng pagkakataon. Yon sa mga Move It Rider. Nagbigay ng tagla 5,000. Anong nangyari? Nandoon sa may kanto, nandoon sa may beer house. Nag-iinuman sila. Gamit yung pinangayuda na 5,000. Nakinabang yung pamilya. Bago nakarating sa pamilya, nandoon na, nagsaya na yung pinambili na ng alak. Kaya nakakalungkot na bubusugin nyo yung sa ayuda. Wala, hindi nagagamit yan. Alam nyo yung panukala ni Senator Marcolita, napakaganda nun. Yung simula sa 200 na bill ng kuryente, sa halip magbibigay kayo ng ayuda, padaanin doon sa bill ng kuryente. Oh, simula sa 200 kilowatts pababa, wala nang bill. Di ba pantay-pantay yung ayuda? Walang pinipili. Walang pipiliin, mayaman, mahirap, makikinabang hanggat naabot mo yung minimum na 200 kilowatts pababa. Alam niyo kung magkano yung kilowatts, 200 kilowatts? Kung kayo sa bahay nyo, wala kayong aircon, electric fan, TV, refrigerator, kaya nyong abutin yung 200 watts. Baka hindi nyo maabot yung 200 watts eh. Kasi yung 200 watts, aabutin nyo ng 5,000 na bill. Oh, di ba? Magkanong natipid nyo? Yung buwan-buwan yung 5,000, matitipid nyo yun para doon sa pamilya nyo. Yung pinaglalaan nyo doon para sa kuryente. Di ba? Hindi makapamili yung kapitan nyo kung sino ang gusto niyang bigyan, kung sino lang ang mga malalapit sa kanya. Ngayon, masama bang maglabas ng di ba? Kung kayo nga, malaya dyan sa comment section, di ba? O, yun ang
nilang paraan, magsisisigaw sila doon. Pero sa Freedom Park, wala silang naaabalang tao. Oh. Kung dyan sa Senado, nagdidebate man sila, yan ay parte ng ano, parte ng demokrasya. Kahit magdebate sila dyan, maghapon, magdamag, hanggat hindi nagkakasakitan, parte yan ng demokrasya. Kasi, at the end of the story, sabi niya, napa-English na tuloy ako Di ba? Pagkatapos ng mahabang debate na yan, mananaig pa rin dyan kung ano ang nakapaloob doon sa batas na sinasabi. Di ba? Ganon ka pag sinabi natin na pag sinabi natin ang malaya, di ba? Kalayaan. Ganon kalaya yung batas natin. Pero yung huhulihin mo, yung magpapakain lang, at nakiusap na nga sa'yo, sasama na sa'yo yung drivers, isasama na yung bus, ibaba lang yung pagkain, hindi pa rin pumayag, di ba panggigipit yun? Yun ay isang pang-aabuso yun. Parte na ng pang-aabuso yun. Kasi, hindi mo na binibigay yung nakiusap na nga sa'yo, di ba? Nakiusap na nga na ibaba lang yung pagkain, sasama sila Pero hindi pinayagan. Oo. Ibig sabihin, talagang sinadya nila, nagipitin lang. Yun ang malinaw na panggigipit. Kasi wala silang nakita na nung patapos na yung rally at saka pinakawalan. Diba? Kaya hindi nyo, Boss Danilo, hindi nyo maano yung tao kasi siyempre, kung kayo nga, di ba, nanindigan kayo kay Marcos, pinaglalaban nyo si President Marcos. Kami rin, ipaglalaban din namin kung ang paniniwala namin taliwas sa paniniwala na lumalaban na kami, mali yun. Di ba? Kasi nandoon tayo sa malayang nasa malaya tayong lipunan Di ba? Filipino boy. Kuya host, Boss DTV. Yan, magandang hapon sa iyo. Tagal mong naligaw tagal mong hindi nagpakita may kami galap shout out kay Filipino boy. Ayan, at sa yung mga kaututan dila diyan. Ayan, may kami galap shout out sa iyo. Magandang hapon. Di ba? Kahit sino man ang iyong pinaniniwalaan, kahit sino man ang aming paniwalaan, hindi nyo dapat hadlangan yon. Kasi parte yun ng demokrasya Di ba? Kahit magsisigaw kami dyan at wala kaming sinisigaw na paglaban sa pamahalaan. Di ba? Parte ng demokrasya yun. Pero kung manawagan na kami ng pabagsakin ang pamahalaan, ibang usapan na yon. Diba? Hindi na parte ng demokrasya yan. Ngayon, sino ba ang tumatawag niyan? Walang tumatawag niyan. Alam nyo kung anong ginagawa nila? Sikreto nila na tinatrabaho para mapabagsak ang pamahalaan. Sino yan? Yung mga kakampi mismo ng gobyerno na mga komunista dyan sa Kongreso. Sino bang mga komunista dyan sa Kongreso? Yung Makabayan Black. Di ba? Hindi sila sumisigaw na pabagsakin ang gobyerno, pero tinatrabaho nila ng pailalim ang gobyerno. Kasi nga gusto nila sila ang mag-take over sa gobyerno. Ganon sila kalupit magtrabaho. Di ba? Kakampi pa nila. Kaya nakakalungkot man na sabihin man natin, hindi kami naniniwala kay Pangulong Marcos, pero nakikita namin kung paano sila ginamit ng mga komunista.
Alam nyo kung may mga access kayo sa ano, tingnan nyo ngayon, bumabalik na ang lakas ng mga komunista. Nakakuha sila ng maraming pondo eh. Hanapin nyo yung mga, may mga budget insertion ng ano, ang mga congressman. Hindi po masama ang budget insertion ha, as long as nagagamit sa tama, nagagamit sa kanilang mga project. Pero kung may mga insertion sila tapos hindi nakikita kung saan ginamit, saan napunta? Di ba? Iyan ngayon ang isinisigaw ng mga tao, yung flood control. Dahil nga si Pangulong Marcos na mismo ang umamin na mayroong ghost project. Di ba? Si Pangulo na mismo ang umamin. Pero anong ginagawa ng mga ano natin? Ng mga politiko natin, 'di ba? Anong ang sabi ni Senator Erwin? Mag-move on na tayo, kalimutan na natin 'yan. Marami pang trabahong nag-aabang. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin lang nun, dahil mag-move on na tayo, bayaan na natin yung trilyon na nawala. Parang ganun ang mensahe niya eh. Kalimutan mo na yung trilyon na yan, harapin natin yung panibago. Di ba? Ang grabe ano? Nakakalungkot na may mga politiko tayong ganyan. Mag-move on na lang daw kasi marami pa naman trabaho na nag-aantay. Tama ba yon? Kalimutan na lang yung trilyon na nawala sa atin? Pwede ba yung ganon? Mananahimik ka ba doon? Tingnan mo yung ano mga boss ha? Yung PhilHealth na lang. Talagang uulit-ulitin ko yan. Alam mo kung bakit? Isa ako sa biktima eh. 30 years na akong kinakaltasan ng PhilHealth. Hindi ko pa nagamit yan ni minsan. Pero ngayon magagamit ko pa kaya? Dahil inubos na yung pera ng PhilHealth. Di ba? 60 billion. Pasalamat nga tayo. Naagapan pa ng Supreme Court. 90 billion ang target nilang kuhain. Grabe. 30 years akong kinaltasan ng PhilHealth. Tapos, hindi ko pa nagamit ni minsan. Pagdating ng panahon, baka nung gamitin ko na, wala na akong magamit kasi wala nang pera yung PhilHealth. Ayon mismo yun ha, sa advocate ng kalusugan, si Dr. Tony Liatson. Ngayon saan? Sinigundahan yan. Sinigundahan po yan ni Congressman Leandro Libiste. Kung saan pinondohan ng PhilHealth funds at yung 60 billion na galing sa PhilHealth fund at saka galing sa PDIC. Pinondohan nila yung unprogram. At sinundan niya ng Korte Suprema ha. Hinahanap nila yung resibo, walang maipakita. Di ba? Korte Suprema na mismo ang nag-ano niyan. Walang maipakitang resibo yung ating kagalang-galang na Solicitor General na si Attorney Birbirabe. As in, walang mailabas. Hindi yun hindi yun chismis. Yung PhilHealth, inutosan na ang gobyerno na isauli yung 60 billion. Hanggang ngayon, hindi sinasauli.
Si Marcos mismo, si President Marcos mismo, nagsabi na isasauli. Hanggang ngayon, hindi sinasauli. Ano pang isasauli? Na wala na nga, ubos na. Di ba? Kaya may karapatan talaga na magsisigaw yung mga taong nagpapahalaga sa bayan. Kayo naman, hindi kayo pumupunta sa ano. Alam ko naman may pagpapahalaga kayo sa bayan. Pero anong klase? Diba? Alam ko naman na ang paniniwala nyo, Boss Danilo. Ayan, na-highlights ko tuloy si Boss Danilo. Hindi kita pinipersonal Alam ko naman na yun ang paniniwala mo. Paniniwala mo na magaling si Marcos. Diyan tayo. Ayan, si Dark Moment. Darkest Part. Ayan, Makalini. Diba? Ganun tayo kalaya dito. Diba? Kaya nakakalungkot na ano. Sasabihin nyo, nagrarally, Hindi po yun. No? Iyon ang ano nila. Iyon ang sinasabing kalayaan ng bawat isa. Hanggat sa hindi ikaw nananawagan na pabagsakin ang gobyerno. Di ba? Hindi po yun hindi po yun masasabing paglaban mo sa gobyerno. Tsaka hindi naman dapat labanan ang gobyerno. Alam niyo kung bakit? Ang gobyerno nandyan palagi yan. Perpekto yung pagkagawa niyan. Ang hindi lang perpekto, yung mga nakaupo, yung nagpapalaka doon sa gobyerno. Hindi mo pwedeng labanan ang gobyerno. Yung mga nakaupo, lalong-lalo na yung mga mga gahaman sa pira. Di ba? Kaya napakahirap po ng mga dapat talaga alisin na yung dynasty na yan. Alam nyo kung bakit? Kung napunta lang doon sa kasikatan, wala. Kasi mananalo at mananalo yung mga sikat, may mga pangalan eh. Iyon ang advantage nila eh. Ang problema, kung marunong ba sa pamamahala. Di ba? Pero kung nakikita mo naman, ay paboran mo. Kasi, kung nakikita mo naman na maganda ang pamamalakad, pwede mong paboran. Ganon tayo kalaya. Ay, maraming salamat sa nag-stay Yan, umabot tayo kanina ng 58. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nag-like, maraming salamat din po. Tandaan nyo, hindi tayo dito Ang inaano natin, yung ginagawa ng ating mga namumuno. Hindi sa namumuno. Kasi, wala naman akong personal na dyan. Na kaalaman dyan. Kasi po, makikilala nyo ang tao pag nandoon na kayo sa sirkulasyon nila. Hanggat nakikita nyo lang sa mga TV, marami pong nangyayari dyan sa likod nyan. No? Mayroon nga dyan sikat na artista. Ayun, sabihin ko sa inyo ang totoo sikat na artista. Kasama pa yung yaya niya doon sa komersyal. Tapos pagdating pala doon sa tunay na buhay, kung murahin yung kanyang yaya, ganun-ganun na lang. Totoo po yan. Kasi nung panahon po na isa akong taxi driver, naging pasahero ko yung kanilang personal secretary ng kanyang tatay. Ayan. At Sabado yun ng umaga. Talagang napakasikat niya pa. Napakasikat niya pa nung bata-bata pa siya. At sakto nun, naging pasahero ko yung kanyang personal secretary. Nagdala ng bulaklak doon sa kanilang bahay, doon sa Forbes Park.
yan sa Makati. Ayan. At doon ko na personal, oh, wow, nakita ko yung pinaka crush na crush ko yan noon pa kasi napakaganda eh. Nadismaya ako nung narinig ko yung pinagsisigawan yung kanyang yaya. Tapos alam mo ang sabi sa akin ng personal secretary? Nakita niyo po kuya? Sabi ko, dinig na dinig ko, loud and clear. Ang bait niya, no? Sabi pang ganyan nung personal secretary. Mabait ba yon? Sabi kong ganyan. Naku, kung marinig niyo talaga. Pero pagdating sa camera, napakabait. No? Pero sabihin na natin, nagkasala. Yung mumurahin mo ng hindi na makain ng aso. Diba? Pagsalitaan mo na hindi na kayang kainin ng aso. Tapos sa harap ng camera, ang bait-bait mo, ang galing-galing mo, di ba? Yung pala, sa bagay, artista kasi. Di ba? Hindi ka makakuha ng Pamas Award kung hindi ka magaling umakting. Di ba? Pero napakarami niya, napakaraming diehard fans yan, lalong-lalo na yung mga senior ngayon. Napakarami. Kaya, tinatawanan ko na lang sila. Kaya yung sinasabi kanina ni Dark Moments, na hindi ko si Leni Robredo. Kilala ko po siya. Kababayan ko po yan. No? Kababayan ko po yan. Mas gusto kong pamamalakad yung kanyang asawa. Dahil napakatapat mo sa tao. Hindi marunong tumanggi. Totoo. Talagang walang halong kaplastikan pag iyon ang lumabas ng kanyang walang opisina. Dati nga walang aircon ng opisina nun. Hindi nag-aircon yun sa opisina niya. Ganon siya katapat sa kanyang panunungkulan. Kaya nga maraming nang hinayang na kinuha lang pala siya para doon siya doon tapusin yung kanyang kabutihan. Inilagay lang siya taas para doon yung kanyang kabutihan. Pero sino ang nag-ani? Yung kanyang asawa. Sino ba yung asawa niya? May bahay po yun na isang attorney. Hindi ko alam kung nagpa-practice siya nung mga araw na yon. Pero yung magbaba siya, isang drama po yun. Kasi gusto niyang kunin kung ano ang tunay na ng asawa niya. Gusto niyang kunin yung image ng kanyang asawa na ganon siya ganon siya kabait. Kaya sa madaling salita, yung PR man niya, ay hindi, sumakay ka ng bus. Bakit ka sasakay ng bus kung marami naman sasakyan? Di ba? May mga bodyguard kayo. No? Kaya kayo pukituhan yung mga ganyan ng klase na pangit yung pagkadali ng PR. Gusto lang kunin yung image ng asawa, kaya sumasakay siya ng bus. Gusto lang ipakita na kung anong ginagawa ng kanyang asawa, yun din ang ginagawa. Pero napakalayo sa Yun po ang aking opinion sa mga bagay-bagay. Diba? Ngayon po, ang Senado ay hindi ko alam kung tapos na yung kanilang debate, kung ano ang nangyari. Nandoon po dahil naka-live tayo ngayon. Lagi kong sinasabi sa inyo, tandaan nyo yan. Kung kayo manggagawa, isipin yung maigi. Kinakaltasan kayo sigurado ng PhilHealth. Nagamit nyo na ba yung PhilHealth? At nung nagamit nyo, magkano ang nakuha nyo? Nag-zero billing ba kayo? Kung nag-bill kayo ng 50,000, nag-zero billing ba kayo? Sa PhilHealth?
Hindi ba kayo humingi ng mga guarantee letter sa mga politiko? Di ba? Ganon ka, ano? Ganon tayo ang, ano? Oh. Kaya dapat magalit kayo sa pinagagawa ng mga nakaupo. Hindi ko sinabing magalit kayo sa gobyerno, kasi gobyerno nandyan yan. Yung mga nakaupo, yung mga nagpapalakad, isipin mo, nananahimik yung pera ng PhilHealth, inilagay sa program, pero ikutin nyo ang ikutin nyo ang PGH. O, tingnan nyo ang PGH. Makikita nyo ang loob, ang labas. Maraming magagaling dyan na doktor sa PGH, pero makikita mo sa labas yung mga nagbabantay ng pasyente, kawawa. Kawawa doon sa labas. Minsan naglalatag na lang ng karton doon sa sidewalk. Walang maayos na waiting sheet. Walang maayos na waiting area. Hindi ko alam kung nung huling pumunta kami, kasi kami po ay nagsusupply ng nagsupply doon sa construction site doon sa loob ng PGH. Parang may ginawa doon yung construction site na parang waiting area doon sa mga outpatient. Pero yung mga na-confine doon naman sa kabila, yung parang upuan ng terminal ng sa terminal ng bus na single na pailalim. Kaya pag humiga ka doon, masakit sa likod mo. Kaya yung iba, makita mo doon yung karton, halatang halata nung matagal na nilang gamit, kasi yung karton napakanipis na eh. Maitim na yung karton. Ibig sabihin, mga 5-6 na bisis niya na tinulugan yon. Kaya makikita mo, kawawang kawawa. Oh. Tapos kunin pa yung pera ng PhilHealth, ilagay sa program. Ano yun, para manakaw? Hindi ba kayo na ano yan? Di ba tayo na nangihinayang diyan? Di ba? Ngayon binubusog sa ayuda. Anong mangyayari sa ayuda? Pag uwi niya ng bahay, ibili ng 2 kahon na Red Horse, tapos na yung ayudang binigay nyo. Sigurado ba kayong magamit sa pamilya yon? Sinasabi ko sa inyo, 60% hindi magagamit yung para sa pamilya nila. 40% lang ang magagamit sa pamilya nila. Naku, kabisado ko po. Matagal akong tumira ng squatter. Alam ko yung kalakaran pagdating. Ay nako, pag binigay nyo po yan, pag binigay nyo po yan, yung iba nga, hindi pa nakarating doon sa kanila, dumaan na doon sa mall, ibinili ng cellphone. Di ba? Anong system ng di ba? Kaya nga ayuda para sa kabuhayan. Ikabubuhay ba yung cellphone? Di ba hindi? Kaya nakakalungkot na, napakalayo ng natin. Kung saan tayo patutungo, yun ang hindi na natin alam. Ngayon po ay mayroon pang 2 taon. Ano na naman ang isisigaw? Ngayong 21 ba ang suna ng Pangulo? Anong isisigaw niya? Wala pang naipakulong na mastermind sa flood control. Wala pa. Ang napakulong pa lang yung kalaban nila sa politika. Yung lumalaban sa kanila. Kaya nakakalungkot na humantong tayo sa pagkakahati-hati ng tao. Diba? Na hindi pa naman dapat magkakaganyan kasi hindi pa naman eleksyon. Pagdating ng eleksyon talagang ganon. Yan ang proseso ng
pagpili. Di ba? May pagkakahati-hati talaga. Pero ngayon, wala pang eleksyon. Grabe ang tao. Ay, pero ang pinakaano doon, galit sila sa pagnanakaw sa gobyerno. Saan mang panig, puro pagnanakaw. Anong dahilan? Pira. Yung mga nang hold up sa Move It Rider, anong dahilan? Pira. Puro pira lahat. Pero hindi tayo nanghihinayang sa trilyon na nawala sa atin. Diba? Kaya, yun, sana sa ating mga kababayan, maging ano po tayo, maging matalino po tayo. Alam ko naman na matatalino kayo. Pero dahil nga sa nakikita nyo na mali na, pinapabayaan nyo pa, hindi po katalinuhan yun. Hindi po yun ng isang katalinuhan. Iyon po ay pag sa iyon po ay pagkukonsente sa mga maling gawain na. Kaya yun, sa lahat na dyan, alam ko lahat naman matatalino kayo. Kaya sa ngayon, abangan natin ang mga susunod na dyan sa Senado. Kung saan ba patutungo ang ating dyan sa Senado. Kaya, ayun. Maraming salamat po sa inyong lahat at sinamahan nyo na naman ako hanggang dulo. Right? Magpapasalamat po ako sa inyo lagi dahil pag nagla-live tayo, nandyan kayo. At siyempre, kay Mami Mercy Kalunod, ayan, maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Ayan. At mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. At ingat po kayo lagi. Alright? Magandang hapon po sa inyong lahat, mga boss. Alright? Sabi ni Pinoy, kayo ang boss ko. Di ba? Daang matuwid, sabi niya. Di ba? Sabi niya pa, magpapasagasa ako sa train. Pag hindi natuloy hindi natuloy, di man nagpasagasa. Pero sumulangit na ang kanyang kaluluwa kasi po ay pumanaw na ang dating Pangulong Pinoy. Alright? Maraming salamat po at God bless sa ating lahat.